CDEP Learn from Home Series, Interior Design Review, Interior Construction and Utilities. Baka hindi mo to alam, girl. Number 1. Where you are from, yun ang iyong bubong. Number 2. Hindi flat ang flat roof, te. Bonggang ikatlo. Hindi carry na patong ang bagong bubong sa lumang bubong. Ika-apat, dapat apat yan ang nararapat. Wag mo nang i-try, girl, magbayad ka na lang ng expert pag bumigay yan sa'yo ng sisi. Ika-5 fact na baka di mo pa alam, girl. Pag sira ang bubong, medyo mahirap ibenta yan kahit sa online selling. Baka maloka ka lang, kaya paggawa mo muna bago mo ibenta. Huwag kang scammer, hindi yun cute. CDEP Learn from Home Series, Interior Design Review, Interior Construction and Utilities.